Magandang araw, mga ka-Sport Plus. Ako po si Coach Hammer Martin Antonio, and what a time to be alive. A new week for all of us, and a lot of sports has happened throughout the weekend, and syempre excited na excited ako dahil college basketball is in full swing. Yan ang mga pag-uusapan natin. Dominating topics natin, we will be focusing today on our college sports and the youth program. Okay, maganda yung mga inputs natin dyan. Introduce ko na yung mga kasama ko dito ngayong gabi. On my right side, Coach Willie Miller. Hindi na siya bago sa atin. And on my left side, Coach JB, Coach Juan Benal. Gentlemen, magandang gabi. Good afternoon. It's good to finally be with you. Magkasama. Alam mo ko yan. Lagi kami nag-message dyan sa pero hindi talaga kami nagsasama sa isang kwarto. Kausap ko yung asawa ko kagabi. Sabi ko parang hindi ko matakbuhan yung mga banal eh. Si Coach Oli, player ng airpods mo. Si Coach Koy, naging coach ko. Tapos yung magkuya, kasama ko. Sabi ko, wala talaga. Parang nakatadhana. Inadagdag na namin yung pangalan namin. Isa dito sa mga nakatadhana ako eh. Pati yung coach ko, paborito pa naman ako ni Coach. Kuya Willie, kamusta ka? Ay, okay naman. Medyo masama na. Masama. 0-3 ako kahapon. 0-3 ako. Tsaka nakita ko, nakaupo doon sa likod ng bench eh. Nakaupo sa likod ng bench eh. Coach Allen, syempre, Letran Juniors coach. And then, naglaro si Dre during the second game. Yeah. So, tapos may laro sila ng gabi, 0-3 ka. 0-3 nga, medyo malungkot medyo maalat. So, para mapasok na rin natin kayo sa conversation, huwag kayong mag-atubili. Put your input on our live stream. Get your comments, get your suggestions on the live chat. You could just get your messages across the board. Sa ilalim, mamaya makikita natin, babasahin natin throughout the coverage. Ngayon, pumunta natin ang ating mga top 3 topics for this Monday, September 9. College pay for play. Yan, papayag ba tayo? Nabayaran yung mga players natin ng more than the scholarship allowances. Okay? UAAP and NCAA merger. Dahil nga sinabi ko kanina, nakaka-open lang ng ating mga collegiate leagues. The two of the biggest collegiate leagues in Asia ay nag-open over the weekend, specifically last Saturday, and the Gilas Youth Program. Yan. Pag-uusapan natin yan. So, bibigyan muna natin kayo ng konting background. Of course, the NCAA opened its 100 season last Saturday, and the UAAP opened their season for the 87th time. Rundown tayo ng mga nangyari. San Beda won against LPU. Brian Sahonia had a very good first outing. College of St. Benil picked up their first win against Mapua. Allen Liwag monster double-double, 22 points, 18 rebounds. Letran in control of the whole game. Kaso, napaeng-ari. Nakita mo yan, Kuya Willie. 30 points, 6 rebounds. Zoom nga po yung mukha na yan. Yan ang kasi perfect definition ng 30 points, 6 rebounds, 6 assists para kay Paeng-ari. And EAC, nanalo sa overtime. Isang rebound na lang, panalo na sila, Dre. Up by 4 with less than a minute to go. But, of course, bilog ang bola, 87-81. King Gortiza stamping his class in the NCAA. Sa UAP naman, UP won last Saturday against Ateneo UST. Great Dark game. horse. Dark horse for the season. Welcome back, Coach Pido Harencio. Winning against UE 75-60. Adamson really taking care of business and clamping the offense of FEU, winning that ball game by a large margin, and a very exciting game. The De La Salle Green Archers was in the ropes, but again, KQ to the rescue against NU. They were able to take care of business and win their first game. So yan, ang inaantay na lang natin na mag-debut ngayon sa college basketball is Coach Olsen Racela with the Perpetual Health Altas na makakatapat ang JRU Heavy Bombers ni Coach Louie Gonzalez. Tomorrow yan, 12 noon on GTV. Ang tabayanan yan. So yan yung mga nangyari. Pupuntahan natin yun, yung mga recruit, dahil ang daming mga players ang naglipatan. Itong San Beda is loaded with a lot of transferees. St. Benil is loaded with a lot of transferees. Baste and Letran, ang daming nagre-residence ngayon na transferees. Mapua, mangilan-ngilan, lumipat din. EAC, naglalaro na yung mga transferees nila. UP. Ito yung Materiales Fuertes na team in the UAAP. Ateneo, marami din silang recruits. USC, Fort Skip Adrigal, nagparamdam agad yesterday. And yung bago nilang foreign student athlete. Lakas maglaro, of course, and Lasal, ano naman natin na
first team all residency, Mason Amos, Kian Baclaan, Jacob Cortez. So yung tatlo pa lang na yan, napakabigat na mga pangalan. So pininta ko lang po yung nangyari sa atin over the weekend. Ngayon pupuntahan natin itong college pay to play. Dahil nababalitaan nga natin, and it's no secret that college players has been getting a lot of benefits. Not only school, they have other perks and fringe benefits that are given to them. Ang tanong kong sa inyong dalawa ngayon, okay lang ba na scalable itong allowances na binibigay sa ating mga players? At kasi yung iba nakukuha, mas malaki na kaysa sa minimum salary ng pro athletes. Okay, Willie, unahin kita. Ako, when it's allowance na makakatulong sa athlete, pwede. Pero kung sweldo or binabayaran mo para maglaro, yung sobra-sobra na. Ano ang sobra-sobra? Yan, yun na. Yan ang tanong. May pakotse, may pakondo, okay. may 100 plus, 200 plus, 300 May ganun pala nangyayari, Coach Martin. Medyo. Ako, I cannot confirm or Magpe-pretend pa deny. ba tayo na hindi natin alam yung mga ganyan? Katarantaduhan naman kung hindi matotoo, di ba? May mga nagsisibag. Pagpasensya niyo po mga uncle ninyo yung nakuha ngayon. Di ba? Bawal magsinungaling. Oo, honest lang tayo dito. Honest. Bawal magsinungaling. Pero, kung yun talaga yung worth ng bata naman, bakit hindi? Hindi kasi di ba may conversation ka na si KQ, ganito ka lang yung offer abroad eh. So, Diba? kalalabas lang, Paano nakikita mo- ko lang paano kanina. tatapatan yung ganun? Dinecline. At saka yung 36M, yun yung dinecline niya. Mas malaki yung offer ng Dubai. Mas Yun malaki yung offer ng So ang Dubai. tanong, anong offer ng Lasal? Na pwede For him nating to stay. assume For him to stay. Di ba? Kasi gano'n na yung kalaban sa collegiate eh. So, pwede naman siguro to if kung nandoon talaga siya sa Lasal na, for Lasal to keep him, is talagang you have to pay something. You have to give back kung ano dapat yung worth ng bata. Na yun yung makukuha niya dapat for this year. Either, if he's super loyal, kahit medyo lesser, pwede to stay. Or, pag sobra namang galante ang Lasalista, magkano yan? Tapatan ko or sobrahan ko? Yes. Actually, magkadugtong yung first topic natin tsaka second topic natin. Kasi kaya mahirap yung merger na yan pag-usapan mamaya. Kasi it has a lot to do with this. Yun pa. Diba? Yes, Yung pay for play natin. And ako kasi, I was trying to, kasi nga, di ba, naging malaking balita na yung NCAA sa States. NIL, name, image, and likeness, inilegalize na nila. Na-legalize na nila, di ba? So meaning, nanalo pa sa court case ngayon, magkakaroon ng back pay as far as 2016 athletes. Mababayaran sila. Babayaran sila. And ang justification kasi doon is, saan ba napupunta yung pera? Okay, mayroong mga memes na lumalabas. Yung tawa mo, yung tawa mo ko sa iba yan. May memes na lumalabas kahapon, and again, this is with all due respect to all the tournaments that played over the weekend. Pinakita nila na yung dami ng tao nanood na sabay-sabay kasi, di ba? Ilan ang nanood ng NC, ilan nanood ng UAP, ilan nanood ng PBA. Tapos ang makikita mo, very glaring na sobrang daming nanood obviously sa UAP at NCAA. Ngayon ang tanong, siyempre meron naman yun eh. Di ba na pumapasok na pera. So ang tanong, saan napupunta yun? Di ba? So ang sinasabi, kaya na-legalize yun sa States. Kasi sinasabi na, it's about time. Sa player na lang mapunta yung pera. Sa player na. Hindi na enough na scholarship lang, di ba? Sakripisyo naman yung binibigay. Pero sino ba nagdadala din ng pera dun sa tournament? Di ba? Yung players eh. Kung wala yung sina KQ na yan, kagulangan, yung hype na yan, even from the NCAA standpoint, kung wala lahat yung players na yan at hindi naglalaro to the best that they can, saan walang pera din. Walang manonood. Walang pera din. Support. Kaya parang it's about time na ang siguro, sa totoo lang, sinabi naman natin, huwag na tayo maglokohan, di ba? Meron naman, di ba? It's a matter of legalizing it, but legalizing it the right way. And ang justification is not because, gusto lang namin magstay yung player. Hindi, they deserve what they're getting. Because they're bringing in the money. Kaya naman dapat, pwede na silang bayaran. Paano ba itong ganito? Kunyari, pwede ka na mag-pro. No? Or, pag-graduate ka na, 4 years lang. Dahil 5 years yung yung allowed playing years. Hindi ka magpo-pro dahil mas malaki makikita. Yun naman talaga yung nangyayari. You can Di ba? kasi you can retroactively look at it. Caitlin Clark, she could have applied early for the WNBA. WNBA pa to draft. But, mas malaking nakukuha niyang NIL sa college. So they would stay. And
again, ako naman, personally, as the moderator, sabihin ko lang, you don't deserve anything, you can only get what you can negotiate for, and it's a business. The moment that you are an alumni and you want to help out your school by donating any amount, to help out the sports program, to help out, parang walang pinagkaiba, sabi mo nga kanina, Coach JB, sa scholarship fund. Parang pagbigay mo yun sa eskwela, okay, tumulong ka as an alumni, bahala na kayo dyan. Yeah. Pero ngayon kasi iba eh. Yeah. And it also levels up the way the organization is being run. Yeah, exactly. Kasi kung negosyo na talaga siya papatakbuhin, din kung kasi ngayon, kaya lang naman siya may pushback. Kaya hindi naman agree marami din dun sa pay for play. Kasi yung iba hindi naman pantay. Hindi lahat maka-afford. So, lugi ka. Kung wala kang backer na malakas, hindi paano ka makakapagkuha ng mga player na, di ba? Libre. Ang offer mo lang, extra rice. Hindi na papalag ngayon yun. Ngayon, hindi na pwede extra rice. Kaya dalawang rice na extra Hindi may ulam mo. Yun, may sabaw. Kasi siguro, gawa rin siguro ako sa, alam mo yung ibang generation yung loyalty. Ibang generation. And sa Letran siguro, gawa rin na you're going to the school to play for the school, not for the money. Yeah. Pero napag-usapan rin natin dito, Coach Willie, nung episode natin, na ako, ang stand ko kasi is, sa totoo lang, maiksi buhay ng player eh. Oo, exactly. Diba? And itong mga to, malaki yung sakripisyo ng mga bata na to. At para sa akin, swerte ka na kung umabot ka ng 35 and up na naglalaro ka pa at kumikita ka pa ng disenteng kita para sustentuhan yung pamilya mo. Imagine mo, itong mga bata na to, wala man asawa, anak to ngayon na collegiate sila. Pero, yung pinapakain nila, yung buong pamilya nila, buong barangay ang pinapakain nila sa probinsya. Hindi man lahat, di ba? Pero karamihan ganun ang sinakripisyo. Pinayagan sila ng magulang nila lumipad dito sa Manila at magsakripisyo kasi yun ang balik. Di ba yun ang balik? So para sa akin, hindi na di ba, 50,000, kunwari, 30,000. Pwede na to. Wala ka pero wag namang 100, 200, 500. Alam mo nyo, ang dalawa lang yung nagagalit dyan. Dalawa lang yung mga galit dyan. Yung mga walang pambayad. Yung mga komunista at saka yung mga naghahabol ng tax. Kasi non-taxable po yan. Donation yan sa pero school. ang isa ko lang is, siguro for the players to play for your school, not for the money. For pride. Yun talaga. At yung iba kasi, na ano natin. Okay. Iba yung hinahanap. Pero kasi parang hindi mo they're na asking for more. Hindi mo na ma-reverse yata eh. Oo, Hindi na. So, kailangan. Di ba parang, yung iba, una hindi pa naniniwala. Eventually, bumigay na. O ngayon, laban na. Parang ang hirap ng baliktarin. Alam niyo yung dati, anong pelikula dati, Blue Chips? Blue Chips. Penny Hardaway yun, Brad. Penny Hardaway. Di ba? Dati parang, it's a taboo subject pa dati na pagka pinag-uusapan, amateur players, bibigyan ng malaking allowance. Ang unang-una pa nating narinig niyan na on record, sinabi, is Kuya BJ Manalo. Na he was being recruited by Lasal from Ateneo, being an Ateneo kid through and through, na nabigyan siya ng chance sa Lasal. But again, it's not the outlier in the system. Ngayon, pag yung bata nire-recruit, I've seen a recruiting pitch. Kinanong agad, what's in it for him and for the parents. I have to say, I heard stories and as young as high school. Okay? Siya ka sa high school, dadalhin mo yung bata mo, anak mo, dadalhin mo sa team. Tapos ang unang tanong mo doon sa coach, anong offer mo sa anak ko? Diba? Hindi, walang tryout, walang nihani-ho. Ang buka ng ano mo kagad is anong pwede mo i-offer. Buti hindi tinatanong sa akin. Yeah. Pero ito yung tricky part dito coaches It's already happening. Yeah. So for me, parang the thing is, let's agree to this and let's regulate. Kesa yung iniiwasan natin, nagpe-pretend tayo hindi nangyayari. Ang daming nangyayari sa behind the scenes kasi hindi tayo tumitingin. Ngayon, nagkakadehaduhan, di ba? Pero, plastic di ba? I-regulate alam na, pero alam na. Pag regulated alam mo na kung ano yung makukuha. Exactly. Hanggang ganito lang. Exactly. Yun ang ilalaban nila. It's parity and ang mga hindi makakasabay. I mean, if failure to adapt leads to extinction. Ganun yung nangyayari dyan. It's Darwinism at its core. Agree. If you fail to adapt and evolve, you would be left out. And speaking of adapting and evolving, punta tayo sa ating next topic. Dahil mainit ang ating pay-to-play. Last Friday, it was the -2, -1 rule ng college. Buti lang sa NC walang ganun kasi hindi na tayo maapektuhan. Yes. Ikaw din, hindi rin maapektuhan. So pumunta tayo ngayon sa, it has been, this talk has been thrown Hypothetical. Ito, marami na to. The NCAA has celebrated its 100th year of existence while the UAAP has celebrated its 87th season.
to open up the weekend. Okay, so ngayon marami nagsasabi na dapat pagsamahin na lang daw dahil isang super league na lang para sa mga collegiate para magkaalaman na. Magkaalaman na. Isa lang yung legislation, isa lang yung mga rules. Papabor ba kayo na magsama ulit ng NCAA at UAP? Pabor ako. No? Ginagawa na rin dati pero after ng UAP and NC season. So meron Father Martins, saka yung Champions League. So yun yung pero mas maganda nga siguro kung iisa lang yung... Finally, no? Parang March Madness style. Diba? Parang gano'n. Parang ako kasi ang take ko dito, parang conference sila Yung UAP, ACC. Tapos SEC ang NCAA kasi intergulpihan. Agree. Diba? Parang gano'n yung nangyayari nila, nakikita sa dulo. Pero wala pa kasi tayong, Coach JB, consistent na league. Tsaka hindi same yung hype Parang kahit kumbaga yung pre-season at post-season, hindi naman lahat ng baraha mo nilalabas mo Bomba talaga di ba? Sa main tournament mo lang Kaya hindi mo masasabi na ma-match na yung hype ng UAP NCAA. For me, ako I think it's kaya sinabi ko connected dun sa una Kasi syempre, alam naman natin from a status standpoint, meron talaga mga eskwelahan na medyo mas privileged yung mga kaya, di ba? Meron din hindi. Hindi mo naman pag pinagsama-sama mo lahat yan, hindi pantay-pantay ang kapasidad ng bawat eskwelahan, 'di ba? So mayroon at mayroong madidihado. At doon nagiging boring 'di ba? Kasi pagka meron kang laging taba. So para sa akin, maybe for me. Kasi I still like the idea na isipin mo yung top 4 na. Yung dati, ako gusto ko yung bantay-bata yung Champions League. Kasi top 4 laban Bakbakan 'di ba? Palabasan ng sino ba talaga UAP NCAA, 'di ba? Pero ako nga pwede nating gawin ganong konsepto. Pero parang B-League style. Yung Division 1 at Division 2. Di ba? Lower 4 versus lower 6. Baba. Tapos top 4, top 4. So pagka hindi lang yun, di ba? So kung natapos yung season, na ikaw yung top bottom 2, bababa ka, yung top 2 dito sa lower division, aakyat ngayon. Para yung Euroleague style. Para maganda rin yung, kumbaga yung malalakas, naglalabanan. Diba? Yung may budget, maglalabanan sila. Lahat ng collegiate na may budget. Laban kayo, tasalbo kayo, tingnan natin. Diba? Pero hindi mo rin kasi masasabi na forever walang laban yung iba. So, kahit walang budget mo, pero hanggang umakit. Diba? Pero you keep the league exciting. Kaya ako parang hindi siguro ideal yung buong merger completely. I think we can, but with variation nga, na may Division 1 at Division 2 ba. Pero isang brand. Yung mga nagpapaliga natin, binigyan na kayo ni Coach JB ng idea. Coach JB. Concept. Commissioner? Bago na. Ako, Commissioner. Ako gusto ako bahala sa mga referee para pwede ako magreklamo. Saka para maawat mo, para walang mangyari sa referee. Relax na tayo. Okay. Pero ako kasi with a merger of the NCAA and the UAP, that involves, again, my favorite phrase, it involves a lot of zeros pagdating dyan. Dahil profitability ng leagues hindi naman tayo naghahanap patay, hanap buhay yan And you want the leagues to be sustainable. And both leagues have their own claim. Dahil some of the original members of the NCAA are now in the UAP. Namely Ateneo, De La Salle, mga ganyan. Tayo na lang, Electran, San Beda. Pero di ba, ang San Beda nga, iniimbita na mag-UAP. Iniimbita diba may ugong-ugong na pwede. Kailan ba lilipat ang San Beda? Kasi San Beda University. Kasi tayo, ang tinitignan natin bilang basketball coaches, basketball ang tinitignan natin. But again, the UAAP and the NCAA have different disciplines pa. So, kailangan nila mag-meet kung anong mga sports yung kailangan laruin, ano pa yung mga facilities na lalaruan, and maraming kailangan pag-usapan dyan. So, ako, the NCAA has been the grand old league and they were the first ones to really plant the seed. The UAAP is doing a marvelous job. It's one of the most watched collegiate sports in the world. I think the advantage also of na-separate pa rin sila is may options pa rin yung mga players. Totoo. Diba? Iba yung charisma at appeal ng UAP at benefit of joining UAP versus benefit also of joining NCAA. And it gives them the players options, diba? Hindi, yun lang yung feeling ko downside na pag nag-merge talaga, diba? Again, alam naman natin na ultimately, pag tinignan mo naman, hypothetical, ang sarap pag-usapan Parang pag naglaban ba si Kobe tsaka si Jordan in their prime, ganung tipong conversations di ba? And alam natin yung mga naglilipatan ng mga players is pwedeng makakompete dun sa mga ibang liga. I mean, yun ang pinakamaganda. Pupuntahan na lang natin. Former last season's MVP in the NCAA was Clint Escamis, played for UE, had an injury-plagued college career in the UAP, but given an opportunity to spread his wings and really be a
focal point. Kayo, diba? Ikaw, covering and coaching in, pares kami pala kayo NCAA, pero kasi iba rin yung the style eh. Oh, iba. Diba? NCAA, iba ang style talaga. Kanina So, nga, may binabagayan din na player kasi. Kanina, mga kuya, kahapon, siyempre, nag-cover ako ng game yung Sabado, pinanood ko yung first 2 games, sa opening. Tapos sinubukan ko, sabi ko sa misis ko, anniversary namin ako, girlfriend ko, babe, nood tayo ng basketball the whole day. Nanood ako. Ikaw lang nanalo dun sa anniversary mo. Para hindi gumastos eh. Hindi gumastos. So, eto na, nanood ako ng first game ng NC, nanood ako ng second game, tapos naka-split screen yung UA. Pagkatapos kanina, nakatulog ako na 4 na oras ng hapon. Napagod ako. Sobra. Pagod kasi ang laro ng NC is up and down, up tempo, tapos bangga ng bangga. Sa UAP, Play, set to, parang si Hector Calma lahat ng point guard. Yung Padrigaw, kaya kitang-kita mo. Compose na compose. Saka abante ka pag mayroon akong magagaling na guards eh. Ganyan yung kay Topex kasi yung Joshua David lang. Nawala yung Nelly. So, parang yun nga, yung iba, parang ACC, SEC. Sa SEC, medyo gulpihan talaga kayo eh. Yung ACC, execute kayo, kailangan pagalingan kayo. But both sports, both leagues rather, have benefits. But again, certain appeal. Certain appeal for certain people and the alumni is a big part of it. So, yan yung mga huro-huro natin. So, lilipat tayo ngayon. Tama ba, Direk? Sa aking in-ear, pinakikinggan ko kung pwede na tayong tumalon sa ating third topic. Kasi alam ko maraming mga, sports kay Padriga, lumang uniforme pa. Tsaka nakita mo, iba yung maturity niya nung naglalaro siya before sa atin. Tapos naglalaro siya. Mama ngayon eh. Grabe. At saka What 1 year can do. Tsaka pinayagan mo yung 2 years na ngayon ang rule ng UAE. Nagtatampo sila kay Coach Pido kasi kakalbuhin daw sila. Pinayagan na magpahaba ng buhok. Di happy-happy yung mga player. Nanalo pa kahapon. So, punta tayo ngayon sa ating next topic since we're talking about the best college players in the land in both the UAP and the NCAA. Some of these guys came from this program. Ako lang yata yung nanggaling sa RPU na hindi magaling. Grabe ka naman. Ako, I have to say, if your name is in the list of the RP team, automatic yan. So the youth program has been a stalwart in our preparation going into the seniors. Dito yung kasi yung mga bata, kadalasan yan ng panahon natin, kasi tayo Coach JB, medyo magkalapit na edad, may mga nasa Manila pa lang yung nare-recruit. And then when Coach, I think it was Coach Eric Altamirano, and Coach Franz Pumarin, and then Coach Eric Altamirano, then Coach Olsen Racela started helping with Nokia, with Energen Pilipinas noon. Lumaki na yung youth program natin. And then now with your son also and my cousin being part of that program. Paganda na ng paganda yung nangyayari sa RP Youth. We've been contending, we've been dominating the Siaba basketball scene since time immemorial. But now, we're being showcased in the world scene. So recently, we were able to play in the 18 under, FIBA under 18 Asia Cup. Before that, under 16. Under 17. Under 17. Yung nilaruan natin. We suffered losses against, we lost against Japan. We won 1 game. Ang ating ending was 1-3 overall. Of course, there has been murmurs for the longest time about a new development para dito sa ating youth program dahil ito yung grassroots natin. Ito yung feeder program natin. The best of the best, elite of the elite goes to the college program. So ano ba yung mga, for you both coaches, what do you think are the new things that we need to develop and we need to add on in respects with our youth program? Uunahin ko na si Coach JB because he para sa mga nanonood sa atin, his son is one of the best 16-year-olds right now. Sabi ko nga, bakit ako natapat sa topic na to eh? Tinanong ko nga eh. Tinanong nga ako kasi ang pagkakaintindi ko, before pa, akala ko nga maglalaro ng last year si Noah, but he spent time in Spain. Si Noah pala, 3 taon pa. 3 taon sa juniors. Ikaw magkakaproblema sa scouting mo. Binibigyan na kita ng heads up ha. Kasi ako, in-scout ko na yun, 14 years old pa lang eh. So, Coach, since you had first-hand experience, what are the things that are new with the national team and point of mga pwede pa nating improve? Let me just sabihin ko lang to, alam kong baka i-crucify ako na madaming tao na nanonood ngayon because nga medyo set na yung mind ng mga tao, di ba? But I have to say, it's the first time I'm speaking about the program. Because I have to respect the program because my son's part of it. I respect the coaching staff. They have a tremendous coaching staff. And I have to say, yung backlash with Coach Chot, I have to agree na nadadamay lang si Coach Josh. Unang nag-national team coach si Coach Josh before si Coach Chot. So hindi mo pwedeng sabihin na, ay kaya nandyan si Coach Josh. Kasi dahil sa tatay niya. Yun ang number 1 clarification. Para lang alam ng lahat ng tao na nauna si Coach Josh. Okay? And pangalawa, I have seen how he's an addict for the game. Ang term niya is
basketball junkie. Yan talaga yung basketball junkie si Coach Josh. Parang babayaran mo siya para ibahin yung topic. Kasi wala siyang ibang ginawa. Hindi, may isa pa siyang paborito. Gusto niya mag-smoke ng meat. Yan. Mahilig mag-grill yan. Pero ano siya ano talaga, basketball junkie. Like, he understands the game, he appreciates the game. And I have to say, I'll speak first for the 17 under. Kasi naglaro yan sa 16 under. The last time na nag-World Cup yan, sina Kai Soto pa yung nakalaro. Hindi madaling makapag-World Cup. Okay? Ibig sabihin, top 16 na yan. Yung men's nga natin na basketball team, pag lumalaban sa FIBA World, 32 pa yan. Madami pa rin. May mga delikado pang mga teams dyan eh. Pero yung 16, top 16, hindi ako nagloloko. Sobrang, feeling ko, yung Team USA na kinalaban ng 17 yun yung mga mag-NBA in a few years. Future NBA talaga yun. Tapos feeling ko, kaya nilang tumalo ng collegiate players natin. Sa sobrang lakas talaga nila. Sobrang lalaki na. Iba. So, kumakain na ng ring. Ako, I have to say, for Coach Josh to qualify in the Worlds, malaking bagay yan sa programa. Ibig sabihin, naaral niya. Hindi natin talaga... Unfair kasi yung Asia to begin with okay? Asia and Oceania kasi yan. Ibig sabihin, yung Australia at New Zealand, ang dugas kasi na nandun sa grupo na yun eh. Di ba? Parang, kaya ang consuelo is, tayo lang ang continent na merong 4 ang papasok. Usually, 2 lang papasok eh. So parang ngayon, 4 ang papasok. Kaya yung isa doon, China. And bihira pumasok, ang usually pumapasok dyan is, papasok na China, given na yan. Australia, New Zealand, China. Ang usually pinaglalabanan dyan is yung 4th spot. It's either Korea, India, Iran, Japan. Saka tayo. Actually, hindi pa nga tayo nababanggit dun sa usapan. And so malaking bagay na nagawa na na-accomplish yung 17 under. Right? But again, you have to look at the long-term goal. Diba? I think Coach Josh belongs in this. I've seen him coach. But it might not be enough if he's the only one. Yeah. You get me? Kasi ako naman, with all due respect to Filipino coaches, we saw the opponents eh. Iba, may mga foreign coaches na talaga rin nag-coach. I'm not saying they're ultimately better than mga Pilipino. Mas marami lang hands-on. Madami din rin silang exposure from an international stage. Diba? Kailangan. Kunwari, coaches like Coach Tab, Coach Raiko, ito, umikot na sa buong mundo yan eh. Nakita na nila kung paano nilalaro lahat yan. Iba rin yung nandito ka lang eh. Diba? Iba yun. So, nakalock ka lang dito, hindi mo alam yung klase ng laro. Sinasabi ko rin to, even nung naglalaro ako sa national team. Iba yung laro pagdating sa Pilipinas na yung pinaglalabanan. Diba? So, iba na. Iba yung inaaral, iba yung outside looking in versus actually being in. Iba. So, iba, diba? Yung parang, iba yung technology I'm not saying na nakaka-pressure, pero alam mo yung isang turnover will matter. Sobra. Isa lang Dito, ang sabi ko kasi, dito control ko yung laro. Alam ko. So doon, dahil sa klase, siguro sa tagal ko rin na hindi naglalaro tayo ng PBA. And minsan lang, once in a while lang yung national team. So sila, parati silang ikot. So alam na nila how to handle yung laro. So, hindi sila mag-turnover. Iba yung international stage. And yung players nila consist of few superstars and a lot of role players. Yun yung mga hindi marurunong, ang papangit tumakbo, yun yung pinaka-crucial sa laro. Exactly. Yun yung masakit sa katawan, tapos yun yung nakakatulong na sobra. Ito sa akin. Ito sa akin. Sa experience ko naman, nung nakita ko na batch kasi namin, medyo maliliit eh. Maliit yung Iran, Nika Berami at saka si Hamed Haddadi. Nung nakita namin nila Dylan. Liit lang pala, akala ko naman kung sino lang. Nung nakita namin, under 18 kami. Teka naman, pang NBA yata yung mali yata yung liga na napunta namin. But again, yun nga yun ang sabihin ko ibang international game. Kasi if skills lang, mataas ang skill level ng mga Pilipino. Sobra tayo. Pero dalawa kasi yung meron sa international na kailangan mo. Kailangan, number 1, may sistema ka. Consistent yung sistema mo na alam na lahat. Saka yung pangalawa, barako talaga yung player. Pero you have to agree din na sorry, we're at the losing end of the gene pool when it comes to other aspects, diba? True. Sobra. Diba? Versus our lahat eh. Diba? So parang doon pa lang luging-lugi na tayo eh. Diba? Kaya nga tayo pumapalag sa Southeast Asia kasi lamang tayo skill for skill eh. Diba? Magkaka-height tayo, pero skill for skill, lamang tayo. Pero pag medyo mag-pass ka na, i-broaden ang border. Iba na. So ako nga, I think people fail to forget that ang dami nagsasabi, nagko-comment na dapat kumuha tayo ng matatangkad na players. Sige nga,
ay yung mga pangalan na binabato nyo dun sa listahan, nakita nyo na ba talagang maglaro yun? Yeah. Sa totoo lang, para sabihin nyo. Kasi hindi madaling maghanap ng Pilipino matangkad, ha? Isa siguro lang na, yun, that will help siguro, I don't know, is yung to open up the program, papalakihin pa yung pool. Ito controversial. Ipa-follow up ko kayong dalawa. Open ba kayo for the youth program? Mag-naturalize? Mag-naturalize maaga pa lang. Ang dami nating mga Phil-Am na bata. Hindi, kung height lang naman ang kailangan. Yun na naman Kung height tayo. lang naman ang laban. Doon na naman tayo. So balik na naman tayo doon sa ano natin. Hindi naman Pilipino. Olympics pa natin pinag-uusapan yan. So yun yung ano. yan. So kailangan natin, yung mga matatangkad natin o yung mga galing natin, kailangan gumawa na kayo ng maraming lahi. Ang masasabi ko lang sa inyo, galing. Diba dati si Junmar, minamatch natin sa ano. Ang dami Diba? na. Hanap ka ng volleyball player, matatangkad din yung mga Alam mo sino? Alam mo, ang pinagdadasal ko talaga May magkatuluyan. factory na dapat tayo. Hindi, ang pinagdadasal ko talaga magkatuluyan kasi fan kami ng asawa ko ng volleyball at basketball. Si Kasi Gagate. alumni siya, si Gagate tsaka si Alter. So naglalakad kami sa mall, nakita ko si Sean Alter. Ang laki ko, 6'5" ako yung shoes. So nakita ko, nanliit ako tsaka Buong-buo. Ikaw ako SBP. Pagka nagkatuluyan at nag-asawa, sponsor Libre na lahat yan. Lahat na yan. Paaral, Diba? lahat na. At saka nasa hotel, relax. Tapos ano Relax pa? parati yan. 20 dapat ang lahat yun. Bayad lahat. Every year yan, di ba? Hindi kasi, di ba, nakita na natin kay Kai eh. Si Kai. Totoo ha. Si Kai, tapos ngayon yung... JRA, anak ni JRA. JRA. Yan. Si Tyler. Tyler. Promise yan. Pero Promising yan. nung nakita ko yung mga anak ni JR, kasi JR is ahead sa akin ng, I think, a year or 2 years. So nakita ko yung mga anak ni JR, ang galing Galing din ng babae. Stephanie, ang galing nun din. Pero yung Tyler, I promise you, he'll make a name. He'll make a name. Maaga yung galaw ni JR tsaka ni Jen to develop Tyler even more. At very promising yan si Tyler. At saka athlete na mahaba. Anyway, pupunta tayo. Tsaka abangan niyo yung FAU Puro mga second generation. Oo, dami. Puro SMB boys. Nag-college siya kasi si Dre eh. Siya yung point guard ng team na yun. Pero again, 6 second generation players. Kasi anak ni Kuya Marshall. So, antabayanan yan. Yan yung mga next in line natin sa youth program. So, yung mga comments niyo, padala nyo na padala sa amin, and I think we would go to the comments ng inyong mga uncles ni Coach Abel, saka ni Coach JB. Tingnan natin ang ating mga comments for tonight sa Monday Usapang Tito ninyo. Kulang na lang yung poll ng barbershop dito. Okay, si Angelo Magsino, sa pay for play ba na yan, siguradong nakabase sa performance ng player at hindi dahil famous lang at may koneksyon ng pangalan at pamilya. Ang sagot dyan, kasama yan! Sure ball, kasama yan. Ikaw, tingin mo. Malamang. Ang pinaka-importante kasi is kailangan naka-base to sa performance. Oo. Hindi ako naniniwala dyan. Kasi negosyante yung mga nandun eh. So, pag negosyante ka, hindi ka tataya dahil may pangalan lang. Hindi, tataya ka dun sa mababalik yung pera mo. Yun. Diba? So, kumbaga, you get your money's worth eh. So, hindi ako naniniwala kasi madami na tayong kilala na may pangalan, pero hindi naman sila umaangat eh. Yung mga umaangat pa dyan, hindi mo kilala. Pero sila talaga, binabayaran kasi nagpa-perform eh. Nagdadala ng championship sa lamesa eh. Yun ang pinaka-importante. Thank you, Angelo. Scotty Thompson. Diba? Out of nowhere yun. Oo. Coach Arik. Okay, Champion Online Shop. Final 4 target ng ibang team sa NCAA and UAP. Ilan lang sila. Para kang top 4 sa klase pero 8 or 10 lang kayo. Merge na para magkakaalaman na top 4. Okay, tama. Kasi with the UAP, they have 8 teams. They have 14 regular season games. And the NCAA, they have 10 teams. So they have 18 regular season games. Napakarami niyan. Pero ang tingin nyo dyan? Maganda ba top 2 na lang ng magkabilang liga? Parang boring yung top 2. Saka pag tinignan mo yung top 4, paminsan dikit yung standing eh. Yeah. Quotient na nagkakalabanan eh, di ba? Kunwari, 7-3 yan or something like that. Tapos tatlo sila 7-3, nagka-quotient lang. So ibig sabihin, may pyesa lahat eh. Pyesa. So, minalas ka lang ng mga ilang games, pero alam mo na you can compete sa finals. Coach Gilbert last year, twice to Parang ganun, di ba? Twice beaten. Yung maganda yung konting kilig at excitement pagdating sa... Pag-apat, hindi mo pa alam na, kami yung pwede lang manalo. Hindi. Galing pa sa'yo itong pinaka-tinalo. Tinalo mo nung huli dahil natsambahan mo. Saka mahirap kasi kaya siya mahirap kasi ang dami nang na-establish na mga rules within each tournament na ang hirap baguhin yung import.
yung 2-year Foreign rule. student Foreign athlete. student. Ayan, sorry. Foreign student athlete. Yung mga ganyan. Foreign student athlete. Di ba ang hirap mong, paano mo babalansehin? Paano ngayon? Pag Pwede yun, kaya ng NC yan. Kaya ng NC yan. Pagka inalaw nila. Pag inalaw, hindi. Maganda nga, meron ulit yung ganun yung dati. Diba? Para at least... Ay kasi nga, meron pa naging sinusubaybayan. problema sa NC, nagagalit yung mga ibang team sa San Beda kasi may import. Ang problema, kumukuha din sila ng import, hindi nga lang magaling. Hindi kumuha kayo ng magaling na import. Kumuha kayo ng basketball player. Oo, kumuha 6'8", malakas kumain, magaling makahingi ng allowance. Okay, next comment tayo. Okay, ni John Zamora, simula nung last year NCAA, ayoko na manood. Parang binta maglaro si Clint Escamis. Di naman, nadidepensa lang. Gagawa first half, sa may second half, wala nang ginagawa. Halata masyado. Los, ako hindi ako naniniwala dyan. Hindi, kasi... Ako hindi ako naniniwala dyan. Walang resibo. Walang resibo. Hindi totoo yan. Hindi, tsaka pag ikaw yung gumagawa, yun yung adjustment. Ano, akala mo, papabayaan ka lang. Hindi depensa mo. Akala mo, papabayaan ka lang buong So, laro. kahit hindi dinodouble, pero nakando doon yung depensa na nakatutok sa'yo every time you wanna take a shot or drive. Is May adjustment eh. Adjustment. Tsaka Hindi papabayaan yan. At saka ako maniniwala ako kay Kuya Willie kasi siya binabantayan at ina-adjust siya. Hindi, tsaka tingnan mo, ang tama naman yung statement ni John. Salamat naman dun sa sinabi mo. Pero tama yung statement mo na first half gagawa talaga. Kasi hindi pa nag-adjust eh. Pero pag second half, nag-adjust na yan halftime eh, di ba? So may ganung dynamic. So mahirap pa kaagad mag-assume na, alam mo yun, benta. Hanggat hindi napapatunayan sa korte, hindi totoo yan. Hindi ako naniniwala. Okay, next comment tayo. Dito sa ating Monday. Bakit may coaching job ba si Josh? Pakisagot naman dahil sa tatay niya. Hindi. Ako, si Coach Josh, naging coach ko to during my last few teams in the D-League before ako bumalik sa school. This guy is really a very good offensive coordinator. Number one, he breaks down film. He loves coaching. Naging coach mo sa hindi, naging coach ng anak ko. Lahat nakasama namin si Coach Josh. And ito, not to say anything, but he really lives and breathes basketball. And the way that he prepares and the way that he really makes a game plan, laking bagay. But again, habang tumataas yung competition, mahirap eh. Ako, I told him straightforward, I think he's long overdue to have a team in the college level to coach again. Diba? I think he deserves to have a team already to iba eh, obviously, I think ang argument kasi dito is parang, wala nga siyang team, di ba? So, yes, he has kung alam niyo lang yung trabaho na ginagawa niya sa Token Text, sa TNT, malaking role ang nilalaro niya as a coaching staff ng TNT, di ba? Pero, siguro iba pa rin yung nagtatawag ka ng games, game on, game in, game out, eh, di ba? Yung dynamics lahat, iba. So, kaya ako, feeling ko nga, what will really benefit Josh and him being in the program is also still, he has to get offered already na coaching job sa collegiate level. I think he's worth it. I think schools kailangan tumaya yung schools kay Coach. Itong gusto ko malaman. Gusto ko itanong mo kay Coach Joel to kasi excited sa sasagot. Coach Joel, alam ko lagi mong pinanonood yung mga clips. Mas mahirap bang maging first assistant kaysa head coach? Hindi ikaw naman. I have to, ikaw, masyado akong maingay. Parang first assistant na iingay ko eh. Iba role ng first assistant. Iba role. Ang masarap ang buhay, yung consultant. kasi ang strategy ka lang, pero hindi mo kailangan makialam dun sa drama, sa ganyan. Ang pinakamasarap na trabaho, strength and conditioning. Kung saan bubuhat ka lang, tapos pinatatakbo mo lang sila. Tapos nandun lang ako sa gilid. Okay yan pare, okay yan. Pero ako, malaking bagay yung strength and conditioning sa kahit anong team. Kasi kung wala yung motor wala kang makina. Wala kang pakikinaba. Pero ako siguro the best version. Na-appreciate. Hindi, totoo yun. Kinilig ako. Ano siya ako for me, hindi napapansin ng mga tao na yung strength and conditioning. Anong easy skills niyan kung wala yung galaw at walang katawan niya ng ipanggagalaw? Yun yung role ng SPNation. Yun yung mga bago na rin when it comes to coaching. May mga nadalag na. Okay, next, meron pa ba tayo? Direct na. One last comment tayo. Sa totoo lang, kaya ng Pilipinas pumasok, tanggalin na yung politika dyan. Hindi yan best team na kayang ipadala, ipasok yung nagpa-Turkey. Okay, wala akong alam dun sa nagpa-Turkey. Pero ito I have to say, hindi siya ganun kadaling buuin yung team. Okay? I'll give you one reason, very valid reason. Just to point out yung sinabi ni Sir. Kasi hindi rin naman lahat ng schools nagpapahiram. Doon pa lang may problema na eh. Diba? Doon pa lang eh. Pareho rin pala ito ng gilas hindi naman lahat nagpapahiram eh. Diba? And may fear na mare-recruit, mapapirate, maganyan, or whatever. Diba? Ma-o-offeran. May sakit. So, diba? Madami nangyari. So, hindi mo, kahit ba gustuhin nating i-field yung best of the best of the best,
even if assumingly hindi best of the best, dalawa yan eh. It's either hindi nagpapareho ng schools, kaya walang pagkukuhanan, or pangalawa, hindi lahat ng magaling porket magaling ka sa team na yan, pasok ka sa sistema. Magkaiba yun eh. Dalawa yun eh. Hindi diba? porket magaling kang, parang sinasabi ko, magaling ka sa PBA, is pasok ka sa international. Agree. Hindi lahat ng magaling sa PBA marunong mag-basketball sa international. Kasi marunong mag-basketball Sinabi ko hindi marunong maglaro mag-basketball Iba yung laro kasi ng PBA or iba laro ng Pilipinas, iba laro ng international. Yun yung kailangan natin malaman na kailangan gagaya tayo ng ibang team, ng ibang bansa na ginugugol natin yung time natin to play abroad. Sobra yung discipline ng international chess. Thank you. Sobra yung disiplina international when it comes to coaching. Iba. Oo. Yung disiplina nila when it comes to coaching, yung joining the league. Commitment. Sobra yung commitment. Saka yung ibang bansa, meron silang dedicated allocation for pool talaga. Diba? So, I think it's bigger eh. Kasi pati tayo yung school culture, yung varsity school culture, hindi rin pabor dun sa program. Minsan magkasabay na. Alam nyo, babalik tayo dun sa unang topic natin. Kaya lalaki kasi yung mga malalaki allowance, hindi papairam. Kasi pag na-injured, di makakalaro sa space. So dapat, ang nagbabayad is ang Pilipinas ba ulit? Babalik na naman tayo sa topic natin. Hindi na ba? Unahin muna natin yung mga kalisada at saka yung mga eskwelahan para sa lahat ng mga bata natin na magiging mabuting mamamayan in the future. So marami tayong mga pag-uusapan yan. Dahil kasi simula lang ng college season and kaming mga uncle nyo, tsaka si Kuya Mark. Siya pa nating uncle. Yan ang mga talagang pag-uusapan natin throughout the conversation in the coming weeks. Parting shot, babalikan natin. Okay, college pay for play, pabor ka, hindi? Hindi, ikaw pabor ka, hindi? Okay, agree. Legalize. Legalize. We would agree to disagree. NCAA, UAAP merger, yes na yes si Kosa Willie. Ako, disagree. I-reinvent lang natin yung wheel, pero disagree ako na mag-merge completely. Ako, kung anong gusto nila, doon lang ako sa kukuha sa akin mag-coverage. At saka sa Gilas Youth Program natin, Coach Josh, we are all supporting you. And we are rooting for you and we are rooting for more support. Hindi madali ang trabaho. Hindi madali ang trabaho. Pero yung trabaho ko ngayong gabi, napakadali. Dahil kay Kuya Willie, maraming salamat. At alam ko, marami ka pa mga games na papanoorin. Dapat 3-0 naman sa susunod. Next time. 3-0. Medyo malungkot na ako kahapon, pero alam ko makapalitan yan. Coach JB, maraming salamat for a lot of input, especially with the youth team. Baka niya, lagi ko sinasabi sa kanya, I'm a big fan of Noah. Kung gaano ako ka-fan ni Coach Koy, gano'n ako ka-fan ni Noah. Ako po si Coach Hammer, Martin Antonio. Samahan niyo po kami throughout all the platforms in Facebook, in TikTok, in YouTube, and all the other platforms that you can support sports plus in SPNation. Antabayan niyo po, throughout the week, we have 2 more episodes on Wednesday and on Friday. As we go, ingat po kayo lahat and we'll see you soon. Magandang gabi po. Yes. Look at us, yeah, we winning. Look at us, just beginning. Give me my trophy. This is the first of many. Look at the W's. This is the first of many. Give me the trophy. Celebration this vibes. Is the first of many. All 2021, baby. This is the first of many. I drop a song and it's moving. I got a song and I'm moving. I want confetti all over. I'm thanking God for the movement. Ooh. It's only fam in the room. I only stand for the truth. I got the keys, I'm in tune. I'm living life in the light and I'm never gonna stop it. I take them to school. God, he making it boom. God, he gave me the tools. I'm working. Look at us. Yeah, we winning. Look at us, just beginning. Give me my trophy. This is the first of many. Look at the W's. This is the first of many. Give me the trophy. This is the first of many. Give me the trophy. This is the first of many. What else they want from us? We making history. We are thrilled to have White Crumbles as our new star player. Victory really got my name on it. Blood, sweat, and tears, I left a stain on it.
I'ma pass the torch before blame, homie. Because victory really got my name on it. Victory really got my name